Kak. Halo, halo. Ayun. Ganun, ba't ganun? Hello, guys. Hello, Boyags. Good evening. Pwede po kayo din. Ibaba ka ng bahay, Boyags.
Yan, 557. 558 sa'yo. Replay kita. Hindi pa ako related. Ito, i-replay kita. Mhm. Kuya, oh. Hi, Wanili. Madam, salamat po. Ito, Malik Bird. Jakit ka na po, baba ka ng bahay. Okay, ano sa upload. Kana, Wanili. Salamat sa pagbalik. Kanina, nawala yung ano, sa sobrang excited news na mag-live stream. Ang nangyari, nakalimutan mag-charge. Hello, ba't si host? Pala, salamat. Malik Bird, baba ka ng bahay mo. Salamat sa pagkita.
Salamat, kuya. Wala, hindi ko yung ang gamit ko yung ano, yung ninja. Kuya, vlog. Pwede kita rin yung main to main. Wow, taon. Kudits ng kwait. Salamat sa pagsita. Bigyan kita ng jack. Baka ng bahay. Hello, Miss J. Salamat sa patusok. Yan, may bahay ka na po. Baba na po ng bahay. Maglablaban kayo. Salamat. Panilidan, sabi ni Malik Bird. Salamat, sabi ni Miss. Dikit ako sa iyo, Malik Bird. Hindi na ako magpapakas. Yan, dalawang Hello. Tirador ni Milan. Hi. Salamat sa pagbisita. Sir Host. May jacket ka na po. Baba na ng bahay, Sir Milan. Milan's TV. Salamat po sa pagbisita. Sa ako mag-ilis. Siya na. Tamsak po from QC. Ayan. Panili, bakas ko lang po. Balik. Bakas ka lang po, balikan kita sa main ko. Ay, wow. From Boyax Vlog. Tirador ni Milan. Kanta na. Mamaya na po. Milan's TV, baba na po ng bahay. Ilan na po ba ang WH mo? Free po kita. Wow, thank you. Ano pa lang, chili ko ka kanina. 1.5. Kalahati pala. Salamat, salamat. WH. Sana hindi na ako nakadalo sa bahay mo. Easy. O ana, iguana vlog. Yan. Ang sagdan dikit ako sa iyo, kalimbang on. Hindi na ako magbabakas. Yan, nagubad na.
bahay. Bakas dikit kalimbang po. Didikit digit. Uh, Baka po may gusto dyan makipagbartiran. Need ko ng banana. I-page kayo. From Miss J. O, sino daw gusto makipagbartiran kay Miss J? Tikitels. Wow, thank you, Miss J. 1.5 pa lang yung double H ko. And Sir Milan, yung ano po yung second account ko, hindi pa dikit ko yun. Isang sakdan, dikit. Salamat sa pagbisita, guys. Oo na, done na sa'yo. From Malikburg. Bahay ko. Baka 400 lang. Ay, wow. Sana all, naunang lumaki yung ano, yung WH mo, Miss G. Yung mga CPR mo, unti-unti mo nang linisin para mag-work. Kasi sabi ko, mute ko na lang siya pag madali na akong ano, madali na mag-work yung WH ko. Pero dapat pala nililinis na yun. Pala inuunti-unti na. Yan, nagbaba ng bahay. Si Boyex Vlog. Pasyal kayo sa LS ko. Lahat ng bago may pasobra pang 10. Wow. Wag lang mainit. Oo naman. From Milans TV. Ayan guys. Lablabin niyo si Sir Milans. Maraming ano to. Maraming alagad. Salamat, Sir Milans. Walang naghahands up. Miss J para sa partiran. Boss, may order. Boss, may order. Araro muna. Sige po, Sir Milan. Talaga, araro. Sige po, sige po. Po, ingat po sa lahat. God bless po, Kamilan. Ingat din po, Sir Milan. Thank you very much po sa pagsita. Salamat po. Salamat po sa ayuda. Salamat po sa W8. Salamat sa pagwat sa akin. Thank you. Ingat din po. Very supportive po ito.
Nung ano pa lang yung ano ko, yung banana ko, sa kanya ako nakaginang maraming banana. Tinutulungan niya talaga yung mga nagbibisita sa kanya. Kaya i-bill all niyo po siya para lagi kayong na-update sa kanyang LS. Pa lang po ang bahay. Kaya po, balik ako sa iyo pagkatapos arable. Pray ko lang po to. Bawal city, iwan ko lang nakaplay. Ay, salamat po. Salamat, Kamilan. Salamat po para na rin sa yung WH. Yes po, thank you very much. Need ko talaga ang WH. Kung gusto mo po ng resibo, pag-play FFH po. Balance, ano na rin po, mama. Like, no need resibo, I trust you. Salamat po, Sir Milan, sa patambay. Bye, mamaya. Salamat po. Oo, at pala ko yung samsat. Salamat, please. Tagabakas man yan. Salamat. May, may jacket ka na. Thank you. Very supportive talaga po. Ating host. 21 ako sa'yo. Miss Sakit. Biluhos, palablaw naman dyan. Sure. Robert Teddy Vlog. Sige, baba ka ng bahay. Baba lang ng bahay. Thank you sa pagbisita.
Salamat sa Milan. Baba lang po ng bahay, mag-ayod ako. Yan, Miss Day. Pantatong po. Limbang ulpo. Dikit ko na sa'yo, pati mga ninja ko para hindi na nakakalampas sa ano mo, sa pag-LS mo. Para lahat at minsan kasi yung ginagamit ko yung ninja ko sa pag-inang banana. Sabred, TV vlog, baba ka ng bahay. Yan, wala na si Marie Bird. Tamsak din. Tatlong dikit. Yak. Uy, correct. Ito. Itong tamsak. Million in the house. Salamat. Ibangan TV. Ayan, salamat sa patamsak. Yan, may jacket ka na po, baba ng bahay. Para malikitan kita. Salamat, sis. Bye. Si Dan Sukte from Red Ipag. Wait lang po. From Libangan. Si, bahay mo po. Bahay mo po. Oo, hindi kayo nagbababa ng bahay. Baba kayo ng bahay para malablab kayo dyan. Pinagayo na din ako. Baba kayo ng bahay. Same you for you. Tamsak. Salamat sa patamsak.
Yan, salamat sa pagbisita. Wala, nagbalik. Yan, nagbaba ng bahay si Reverend Tag. 4:22, pang 4:23 ako. Yet, hindi na ako magsiba ng practice. Sorry, good boys. Sabi mo ako, red. Sabi ni Miss J. Ayan. Tamsak uli. Salamat, Lapagan TV. Ang Lapagan TV, tamsak dikit. Kalimbang ako ulit sa'yo. Tamsak dan sa premiere mo. Baba lang po ng bahay. Kautar you boys, TV vlog. Ayan. Ang 4:25 ulit. Yan, red from Miss J. Ayan. Door ni Milan. Tamsak dan dikit, Sir Milan. Ang 4:23 ulit. Miss J. Tamsak dikit. Alex Bird. Alex Bird pang 8:14. Tamsak dan. Tapos, 3 AM, nag-3 lang ako. Inaantok pa ako. Open ito, nakikitang katak. Salamat. Salamat, Remy, for you. Baba ka ng bahay, ayudahan kita. Salamat sa pagtambay dyan. Salamat. Baba ka ng bahay. Hospedista. Happy evening po. Salamat po sa pagdalaw. Salamat sa bahay ko. May jacket ka na po. Shout out po sa lahat from Hospedista. Okay, tamsak
Oh, salamat sa patamsak. Yan, may jacket ka na. Baba po kayo ng bahay. Naglaban. Next time na lang, marami pa namang para. Pero yan naman lagi. Salamat. Good night. Good night agad. Sige, thank you. Okay, baba ka po ng bahay. Nag-aayuda pa ako. Ayudahan ko pa ng bahay sa display. Lahat. From those sa Hello, Chris. Risho TV. Salamat sa pagdalaw. First time na mag-LS ni host. Sobrang excited kanina. Hindi pala na-charge yung cellphone. Sobrang dami kayo ng bisita. Tapos biglang nag-black. Tayo naman sir. Salamat sa pagpunta. Walang ano man sa paubaya. Thank you. Salamat at nagustuhan mo yung request mo na kanta ko. At ulit. Yan, kakulit may jacket ka na, baba ng bahay. Isaya, gitara, kantahan. Wow. Tamsak po. Salamat sa patamsak. Ayan. May jacket ka na, baba ng bahay. You're welcome. Kaya gitara, kantahan tayo. Baba na po ng bahay. May jacket ka na po. Sa TV, baba ng bahay. Nag-ayuda ako. Hindi po ba mangisda dito? Ayun naman. Isa yung gitara, kantahan. Yan. Okay. Yan, 170. Isa yung gitara, kantahan tayo. Pang 173 ako sa'yo. Tamsakdan. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Yan, si Krisha TV. Nagpa ng bahay. Love nyo guys. Uy, ang laki ng bahay niya. 3.29K. Tamsakdan dikit sa'yo. Talagang hindi nakalimutan yung paubaya ha. Pinapaubaya na sa kanya. Kanina nagamit ako ng ng sound. Sabi ng isang baka mas CPR naman. Almost lahat naman ng ng post ko is CPR talaga. Kasi singing yung diba, yung mga post ko. Yung post ko na na singing, 100 na 100 na singing. Out of 100, 10 lang daw na hindi CPR. Kaya iba ko yung strategy ko. Ang ginawa ko, hindi nakanta. Nagsumba na ako. Yun pala, yung sumba, yun pa din. Kasi yung sumba, gumagamit na ng sound. CPR pa din. Sabi ko, anong nangyari? Ibang video naman lang yung ginagawa ko. At yung iba, sabi nila, ito, mag-LS daw, ang dagdag sa WhatsApp. Kasi kalahati pa lang ako. Yung WhatsApp ko is 1.5 pa lang.
Sayang gitara katahan, pala-vlog po. Yan, okay lang po yan, may CPR. Kaya nga, sabi ko, yung CPR ko is, pag madali na akong mamoni, i-mute ko na. Yun, hindi ko pa ginagalaw, hindi ko pa sinisimulan na i-mute. Pero may nagsabi nila, linisin na daw yung mga CPR. Yan, Cerebral 3D Vlog, nagpa ng bahay. Sa Ontario Vlogs, 424, pang 425 ako. Kung sa katangan, hindi na ako nagpa. Yan, si Libangan TV, nagbaba ng bahay. Walang walang tugtog. Mas CPR nun. Guys, baba lang ng bahay. Broken Vlog, thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Salamat sa yan, may jacket ka na, baba ka ng bahay. Salamat sa pagdalaw. Vlog. Libangan. Thumbs up yan, di ba ako sila. Broken Vlog, baba ka ng bahay. Yan, si Vlog, nagbaba ng bahay. Okay. Yan. Ruby Julie Archie Official. Morning to ako sa iyo sa thumbs up. Kahit yung ano, like, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Kalimbang na lang. Dalawa. Kalimbang ko lang ako. Sa Ontario Vlog from 46 or 26. Yan, Trisha. Trisha TV. Samsak lang, dikit kalimbang lang ako ha. Hindi na ako magpapakas. Matong dikit.
Yan, hindi na pa ng bahay, guys. Dito muna ha. Play muna ako ng 2 or 3 minutes. Bangan TV. Hello, kakulit. Baba ng bahay. Love, guys. Wait. Yan, ang niya ng bahay ni kakulit. Ang sakyan, di kalimbang lang. Ako ako magpapita. Kakulit. Kaukit. Ayan, pangalawang tansakyan, di kalimbang lang sa'yo. Ayan naman siya. Talaga, okay, talaga. Pinakalit ang itat ko. Talaga, kakanta ako. Kaya, mag-alisan yun. Yung bisita ko, kanta ako. Nagbaba ng bye sa Scorpion Vlog. Love, guys. Nagsimulan bagong lahat. Ilan mo ikay yan nag-isa pa. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, hindi ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng ang tikalan.
Pati ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama. Pero hanap mo siya. Uy, gatong mo. Yan, si Kukulit nagbaba ng bahay. Kalablag, guys. Rodix ng kwait. Nagbaba ng bahay. Ang natigil ang pagiging ko. Hinday vlog. Ayan. Kamsak dam dikit lang ako. Hindi na ako magbabakas. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagbaba ng bahay. Pati ko naisip na merong hanggang ako ang nauna, pero siya ang wakas. Yan, si Miss Jane, nagbaba ng bahay. Salamat. Padikit ho, salamat. Sige lang. Ayo. Baba lang ng bahay. Magayod ako. Yan, May Paulina Official. Hello. Yan, may jacket ka na. Baba ng bahay. Salamat sa pagdalaw. Yan, Hanila, Vicente. Hello sa evening. Yan, may jacket ka na. Baba na po ng bahay. Salamat sa pagdalaw sa LS ko.
Yan, si Honey Love Vicente, nagawa ng bahay. Palablab, guys. Yan. Tamsak dikit ako sa'yo, Honey Love Vicente. Pangti 14 ako sa'yo. Yan. Pang 315 ako sa'yo, Honey Love Vicente. Tamsak dikit ko yun ba? Salamat. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Yung iba kong alagad pala. Dikit na sa'yo, Krisha. Yan. Sir Arms Channel. Samsak host. New subscriber from top of the mountain, Norway. Wow. Yan po. Yan, may jacket ka na. Baba ko ng bahay. Welcome din sa'yo, sis, from Honey Love, Vicente. Yan, May Paulino. Tamsak dan, dikit sa'yo. From 502 ako sa'yo. Boss, accept mo na ako. Accept mo na po. Support ng ibang member. Sige po, salamat. Salamat, Krisha TV. Thank you so much. Thank you so much sa pagdalaw, sa pagtambay dyan sa akin. Sa mga dumikit, iwan lang po ng bakas from Krisha TV. Yan. Salamat. May Paulino, official. Dan, pasukli from Scorpion Vlog. Yan, nagbaba ng bahay. Wala akong mag-sound. Yan, baba lang po ng bahay. Oh, yan, may Paulino pang 504. Scorpion, then my friends from May Paulino. Sir Erms Channel. Ayan. Paangat po. Salamat po. Sige lang. Ayan. Sir Erms. Sir Erms Channel. Ang sakit. Pang 46 ako sa'yo. Pang 46. Ayan. Pang 46. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. 46. 47. Baba lang po ng bahay.
Million in the house. Yan, Ruby Julie RT Special. 5-0 to ako sa puso. Hindi pinakapagpapakyan. Hey, tapos ang pang-ayuda. Wow! Yan si Miss J, may pang-ayuda. W8. Hey, Paulino. Herdan. Herdan from me, Paulino. Yes. Yan, may Paulino. Opo, 505. Ah, palang ng bahay, guys. Laptop. May taga saan ka? May Paulino. Yan. Ang 505, 506 ulit. May Paulino. Yan. Yan. Guys, baba lang ng bahay. Naka-ayuda sa group. Hindi naman ang hindi naman ang Arms. 49. I'm stuck na. Na. Guys, baba lang kayo ng bahay. Magkatap. Mm.
Sir Erms, kamusta kayo? Tuwan ka na. Ay, po ba? Saan Erms channel? Sir Erms, yung channel mo, ninja mo ba yun? Ninja ba yan? Ninja mo ba yan? O yan yung main mo? Nagsisimula ka pa lang ba? Okay. From 52, kamusta Sir Erms? Sir Erms channel. Group and get lang po ng bahay yung magpapait. Huwag kalimutan tamsakan si host. Ay, naku. Salamat, salamat. Salamat times. Nagsisimula ka pa lang. Sige lang, gugo lang. Buti nga na-discover mo agad yung ganitong may LS, yung mga nag-a-attend sa LS. Kasi ako, na-discover ko to since yung bahay ko is nasa 400 na. Hello, Juna. Juna Minecraft. Hello. Salamat. Salamat, Rodette. Sige, sige, sige. Salamat din. Ingat-ingat. Thank you sa pagdalaw sa bahay ko. Guys, maglablab lang kayo dyan, baba ng bahay. Magdi-dinner muna ako. Sige, sige, sige lang. Sige, drive safe. Ingat-ingat. Salamat, salamat. Magdi-dinner muna ako. Kain muna ako. Lablaban lang kayo dyan. Salamat, salamat.
Winnie, Winnie Dooley, hi po. Yan, may jacket ka na. Baba ka po ng bahay. Ayudahan. Yan, si Rui Kalayag. Tamsak, MLS ko. Watching here from Qatar. Wow. Hello, Roy Kagaya. May bahay ka na. Bahay ka na. May jacket ka na. Baba ka ng bahay. Nag-aayuda si host. Salamat po sa pagdalaw. Salamat po. Ayan, si Dance My Love. Tamsak Tanus. Salamat. Thank you. Jacket na po. Baba mo ang bahay mo. Kim G. Dan dikit from Kakulit. Yan. Irados. Irada agad. Salamat. Dance my love. Baba ka ng bahay. Nashay pa ako. Yan sila kulit. Tamsak dan dikit. Yo. Kanta. Kantahin. Kanta agad. Wag mo na.
Wala pang power, so put the put from Miss J. Since my love, baba ka yung bahay mo. Salamat sa Luz. Hi, Tinabel. Nawala ako kanina sa sobrang excited ni host kanina. Unang LS niya, hindi pala na-charge yung cellphone. Habang nagla-live, bigla na lang nag-off. Oh, yun pala lubat. Sorry. Sorry kanina. LS. Kakulit. Dan, pasukli po from Tinabel. Correct. Salamat. Hello. Ayan, may ikot ka na. Baba ng bahay. Lablaban ka dyan. Salamat sa pagkamsak. Nasa bahay mo. Nasa bahay mo ako kakulit. Ayan, sabi ni Miss J. Person TV. Ang pinakang kamsak. Or 91 ako sa'yo. There's yan, sa Explorer, nagbaba ng bahay. Palablab, guys. Yan, si Dance My Love, nagbaba na ng bahay. Okay. Kamsak dan, dikit kalimbang ako sa'yo, Dance My Love. Watch mo na. Dan supli ka kulit from Miss J. Yan, Explorer TV dan, pasukli ko from Tenabel. Pasensya na ang yung yung tubo namin sa labas. Yung highway is dyan lang. Kaya yung mga dumadaan na sasakyan. Dinig na dinig dito sa loob. Patusok mga darling. Bakas lang, babalikan ko kayo maya. Kainitin mo na konti. Para sure, tapos salamat. Salamat. Yan, baba lang ng bahay, guys. Miss J, nagbaba ng bahay. Palablab, guys. Miss J, pang 426 ako sa'yo ulit. 426. Yan, Tenabel, dan sukli. Tenabel, dan sukli. Dan sukli po, salamat ka. From Expert TV. Yan. Expert TV, nagbaba ng bahay. Palablab, guys. Expert TV, tamsakdan. Kasi pa ako sa'yo. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Dance My Love, pasukli ko. From Tenabel. Ayan. Maya na ako magsusukli, mga palangga. Work pa kasi ako, hehe. Mag-iwan lang kayo ng bakas, guys, sa house ni Dance My Love.
Sure na babalikan kayo niya. Salamat host, promise day. Salamat din. Stay, Dan, sabi ni Explorer TV. Salamat, Explorer TV. Salamat, Explorer. OTW sa bahay mo, Promise J. Ayan. Bakas lang konti. Matik na. Ah, yan si Dance My Love. Person TV. Pang 17 tamsak ako sa'yo and yan, 493 nasa ano mo. 490 na. Miss J, Dan Pasokli from Tenabel. Ayan. Dating dikit na rin kay host. Salamat, Explorer. Tamsak lang, okay na yun. Okay, thank you. Dan Explorer from Miss J. Ayan. Work muna ako, host, mga palangga. Suklian ko, wag mag-alala. Ayan. Sige, dance my love. Thank you. Tingnan ko yung isang account ko, host, kung dikit na sa'yo. Wow, salamat, Explorer TV. Thank you, thank you. Miss J, salamat po sa sukli, sabi ni Explorer. Nasa bahay mo ako, Tina, from Miss J. Baba lang po ng bahay. Nag-aayuda siyo. Yan, Gerson TV, para pang 95 na, pang 95 ako sa'yo. Nabubulos yun. Gerson TV from 496, 496 na. Guys, baba lang ng bahay. Yan, Explorer TV. Boy, got you. Yan, tamsak dan, di ko pa.
Panoorin ko muna. Yan, Mr. Gadget TV. Good evening po. Salamat sa pagdalaw. News. Sagit. For ito. Wow, thank you. Dikitan kita. Kiki, dan tamsak ko. Salamat sa patamsak, Kiki. May jacket ka na, baba ka ng bahay. May jacket po, tos, meron na. Baba ka ng bahay. Miss G, pang 429 ako sa'yo. Masakdan. Okay. M80. The butterfly. Pang 429 ako. Yan, papanoorin mo na ito. Uy, gato. Panoorin mo na. Gusto ko magpaayuda, baba lang ng bahay. Nag-ayuda si boss. Salamat, sir. Salamat sa video mo. Viewers. Thank you din, Miss D. Mr. Gacho TV, Dan Polpak, pasukli po sa entry ko po, please. From Chichi. Yan. Mr. Gacho. Suklian mo si Chichi. Ayun. Ay, ang taas-taas na ng bay mo. Sinay Life USA. Yan, tamsak dan, di kitimbang ako sa iyo. Hindi na ako mag-iiwan ng bakat. Bigyan kita ng salamat sa pagdala mo, Pinay USA, Pinay Life USA. Salamat po sa pag-stay. Stay, Dan Paul Pakpo, pasukli from Chichi.
Chichi dan sukli po, salamat from Explorer TV. Ayan, pinashare kayo. Salamat guys. Yan si Explorer, nagbaba ng bahay. Palebleb guys. We got to. Masakdan di timbang pala. Baba lang po ng bahay. Kung gusto magpa-ayuda. Dami akong baon dito ngayon. We got to. We got to. Masakdan di. Dan Cici from Miss J. Sobrang ingay dito. Location mo po, host. Yan ba yun? Dito ako sa dito ako sa kubo namin sa labas. Malapit sa malapit sa Kaya nandito yung mga may sakyan na dumaan, maingay. Yung aso sa labas, maingay, sorry. Sorry. Doon sa sa loob namin, mahina na ang signal. Kaya dito ako sa labas.
ka-classmate ko. Ako na apelyido mo. Explorer TV, taga saan ka? Loro de los Santos. Loro de los Santos. Taga Marindoque. Taga Marindoque. Ilang taon na ba yung classmate mo na Loro de los Santos? Taga Quezon ako at mali. 1979. 1979. Oh, halos lang. Edad lang. Edad lang. Ilang taon ka na, Sir Explorer? Explorer TV. Marunong mag-collect. Marunong mag-collect.
Blue. Yan, Luzon. Nawala ka, host. Okay na. Na ano, yung sound. Yan, nawala ng voice. Yung kapitbahay namin dito, yung kapatid ng asawa ko, ang pangalan niya is Lauro de los Santos. Marami kasing de los Santos dito sa ano. Wala pa yung bang sound? Clear na. Ay, salamat. Sige, mega love shout out po sa Milan. Tapos na po ba mag-araw? Okay na, host. Meron na po. Salamat. Baka kayo ng bahay. Marami pa akong ano, yung ayuda. Dalawa-dalawa talaga. Nung una, siya ako mag-LS kasi hindi pa ako nakarating ng ng Maynila. Hindi ako marunong talaga. Hindi ako mahusay sa Tagalog kasi yung Bicol is iba naman yung express, how to express Tagalog from Bicol. Iba ang words, parang matigas, parang Bisaya. Kaya na siya ako mag-LS. Kahit kahit ilang months na yung naging, tawag doon? Yung nanakawan ako. Pero hindi pa ako nag-ILS. Kasi na-share ako kasi hindi ako marunong talaga mag-Tagalog. Pero sabi nila, matututunan nila. Hindi ka pa, di pa ako muni, ano pa lang ang WHO. 1.5 pa lang yung watch hour ko. Nakakalahati pa lang ako. Romblon ka po ba, host? Hindi, Bicol ako. Bicol province siya amin. Naga City. Dito ako sa Bicol, Tamsor. Hindi pa akong nakarating ng Maynila. Kaya hindi ko pa gaano yung Tagalog. Kaya nasaya ka mag-LS. Pero need daw mag-LS kasi hindi makuha yung WH kung hindi mag-LS. Yung mga upload ko, puros kanta. Ang nangyari, yung kanta is CPR naman. Then, ano lang yun, 3 or 4 minutes. Kailangan mahaba daw yung mga video. Para madali makaginang ng watch hour. Kaya natatawa nga ako, iniba ko yung strategy, hindi nakanta. Ginawa ko sayaw naman. Yung pala, CPR pa din yung sayaw kasi tugtog pa din yun. Say ko, iba na naman. Kaya ito, ano-ano na lang ang kaya sabi ko siguro no choice talagang mag-LS kahit matigas yung Tagalog na words. Lagi po, lagi. Lagi ka lang po mag-LS para sa WS mo. Kaya nga ako mag-LS sana kasi yung Tagalog ko nga hindi masyadong maayos yung words. Wag po mga kanta. Okay. Kaya mabang kumantos yung host. Malapit sa dagat, mga 1 hours bago makapunta sa dagat. Ang malapit na dagat dito sa amin is
Sa Sakaw. Miss J, okay lang yan, host, parehas tayo. Di masyado magaling magtagalog. Miss J, Bicol ka din, di ba, Miss J? So, ikaw naman, Miss J, ang mag-LS. Ako naman ang duda. Ako naman ang mangingisda sa'yo. At aayudahan mo din ako. Sa bukid maganda din, di ba? Oo, sa bukid nga ako kahapon, yung ano, yung video namin doon. Ay, yung video ko kahapon, nasa truck. Doon ako nag-video ng yung daanan. Sabi ko, baka pwede na to. Wala pa akong maisip na ibang video ng i-upload. Kahit pagtanim, pwede na rin. Wala kaming malawak na lupa para taniman. Na-invite lang ako noon sa sa isang okasyon. Kaya mama ako, kaya nakarating ng bukid. Then nag-video ng dinaanan. Nakapunta ka na sa LS ko. Oo, siguro Miss J, kasi ah, nangingisda talaga ako. Nangingisda talaga ako. Kaya pala, magayon ka, Chwing. Talaga, Bikulan ka pala. Magayon, sabi, salamat. Ang nagsabi ding magayon, tigtatawanin ng piso. Uni ka na ba, Sir Explorer, Boy Gato? Uni ka na? Gusto kong magluto dyan sa Bicol, yung laing at tinola siguro. Tinola. Opo. Sa bundok din ako, host. Malayo sa tinampo. Talaga. Sa bundok din ako. Explorer, baka meron kang member ni WH. Pabarter ng banana. Wow, yan si Miss G. Oh, madami yan alaga. Miss Jean, may laptop ka? Anong gamit mo? May desktop ka? Kasi pag ano daw, pag laptop daw yung gamit, kahit ilan na account, pwede. Kaya mabilis makagin doon ng watch hour. Sabay-sabay i-play. Pag sa ano kasi, pag sa cellphone lang, mabagal. 3 desktop and one laptop. Kaya pala.
Kasi yung ano, yung friend ko, yung payo niya sa akin, sabi niya, pumunta ka, maghanap ka ng ano dyan, ng ano, computer shop, sabi niya. Ipa-playmaan niya yung mga ano mo, yung mga video mo. Sabi ko, kung pupunta ako, kasi dito, malayo kami sa city. Kung pupunta ako ng city, bira akong pumunta ng city. Hindi ako makakuha ng mga para computer shop na yan para magpa-play. Ito lang yung ginagawa ko. Minsan nagpe-play din ako ng sarili, pero hindi pa din, mabagal pa din sa ano, sa watch hour. Wala po, nakikipagbarteran sis. Nilalagas din ni Lolo. Yes, tama, nilalagas din. Pero ano, diba, kahit nilalagas, sige lang. Pag marami dikit, marami ding lagas. Yes, totoo yan. Kahapon, umaga, pagkagising ko pa lang, hindi pa ako nagsisipilyo, hindi pa ako nagmumug. Nangingisda na ako. Nakagain ako ng 50 plus. Then nung tanghali, another naman, hindi nabawasan. Nag ano naman ako, nangisda naman ako. Nakagain ako siguro 70. Tapos nilagas nila ng 75. Ito unfair. Sobrang unfair. Yung pagod grab. Tapos mawawala din. Kaya ang ginawa ko, yung gabi, nagbawi naman ako. Yung bumawi ako, ang ginawa ko, nakibarteran din ako. May lagas pa din. Laging may lagas. Pero at least meron din naman natitira. Kahit may lagas. Yan, mahina. Mahina, no, naputol. Mahina ba yung mahina yung signal? Ako 4 days walang pangisda, pero lagas ng lagas. Ay, oo, pag hinintuan daw yung pangingisda, tuloy-tuloy talaga yung lagas, sabi nila. Kailangan tuloy-tuloy lang. Mag-play ka host ng sarili mo. Oo, nagpe-play ako. Gumagamit nga ako ng incognito ba yun? Tapos dinudouble ko yung play, yung lalagay sa number 2 para mabilis. Kasi yung counted nun is parehas lang. At least mabilis. Buti ng isda. Buti ng isda kahit may lagas. May natitira naman. Oo, may natitira. Hindi naman masyadong madamot yun si Lolo. Tumitira talaga. Shout out sa Red Dancer ng Riyadh. Yan. Shout out sa Red Dancer ng Riyadh. Yan. Susan Rihel. Susan Rihel, kapatid ko. Kapatid ko. Yung panganay kong kapatid. Salamat kapatid. Ayan. May jacket ka na. Wala ka. Jacket ka na. Nalalagas din po kahit di ka mangisda. Lalo ngang nalalagas pag hindi nangisda eh. Yun yung nakakatampo doon na wala kang ginagawa, sige ang bawas ng bawas. Nalalagas din po kahit pinangingisda, oo. Pero di marami ang lagas. Yan sa Explorer TV, nagbaba ng bahay. Love, love guys. Huni ka na, Bulgacho? Huni ka na? Monetize na ba yung channel mo? Susana Rihil, salamat. Salamaton. Maray na banggi sa Induga Boss from Explorer TV. Wow, mahusay mag-Bicol ah. Tumira ka bang Bicol? Explorer TV? Opo, host. Wow. Talaga, saan dito? Saan dito sa Bicol?
Shout out sa mga redancer sa Riyadh. Wow. Yung kapatid ko naman. Ako naman, yung kinakari ko sana yung pagkanta. Itong kapatid ko, ano to, dancer doon sa, anong to doon, DI siya, doon sa Riyadh. Nasa Riyadh siya ngayon. Yan. Shout out sa mga dancer ng Riyadh, sa red dancer ng Riyadh. Pupo host. Hmm. Nag-LS ka na, Explorer TV, di ba? Ano yung gamit mo? Desktop rin ba? Laptop? Mega Love Shop out po, Sir Milans TV. Nag-dinner ka na po? Mahaba ba yung mga video mo? Explore TV? O pwede. Pwede po kumanta sis kung talagang gusto mo. Pero gitara, sa gitara ka sumabay host. Oo, pwede. Pag mga laging CPR, nakadirect po ako sa YT. Paano ba mag-direct sa YT? Ako kung hindi ako pumunta sa Chrome, hindi ako nakakalabas sa dito sa LS. Kasi sabi ng friend ko, mag-live, mag-live daw doon sa doon sa YouTube. Hindi man ako nag-live doon sa YouTube kung hindi ako talaga pumunta sa Chrome. Naka-direct po ako sa White House. 2 hours lang po ang LS ko. Everyday ba yung LS mo? Gamit ko po computer kasi computer, gano'n. Wala eh, hirap yung wala pang budget para doon. Sabi, yung ko nga, yung friend ko talaga, yung gamit nila, laptop, talagang direct yun. Pag phone pala, hindi man direct talaga. Pag di po, UBC, araw-araw po. Anong time ba? Anong time? Philippine time. Ano yung time ba ng LS mo? Yung mga alagad ko lahat na nadikit sa'yo. Nakalimbang all naman kita. Ibig sabihin, lalabas ka na sa akin lagi. Makakadalaw din ako sa LS mo. Ten to 12 noon. 12 to 12 lang. Sige. Sabi ko nga yung time na yan. Salamat po sa ayuda. Welcome. Siyempre, kaya nga, katandaan ko yung time mo. 10 to 12. Oops, ako ayudahan. Alam ko ayudahan mo ako doon. Babawi din ako. Sabi yun. Nawala na sila. Salamat. 4 million in the house. Tirador ni Milan. Sir Milan, kumusta? Wala kang LS na gabi.
Surveillance TV. Magsuportahan na lang tayo. Oo naman. Mm. Oo naman. Pwede ako mag-ayuda doon sa ano mo, sa LS mo. At makikibartiran ako doon. Bartiran talaga. Lagi akong bumabawi sa ano sa bartiran kasi lagi akong nalalagasan. Laging ano na no, lalagas ang ano ko. Everyday po ang LS ko. Everyday. Eh, pero maaga yung LS mo, di ba, Sir Milan? Paggabi po, wala kang LS. Salamat. Para makatulong sa Watch From. Salamat. Meron po. Meron din gabi. Madaling araw po dito sa aming house. Pwede. Nasa ibang bansa ka, di ba? Anong bansa ba yung ano mo, location mo, Sir Milans TV? Minsan talaga, minsan maaga akong nagigising, nakikita ko naka-online. Sa Saudi. Yes, sa Saudi. Pwede. 5 hours, di ba? 5 hours yung gap sa Saudi. Sana all lahat sa Saudi. 4 million in the house. Hindi kami ginag-out. Opo. Loading ako. Mahina yung signal sa akin. SJ, nagbaba ng bahay. Palablab naman, guys. Naglablaban kayo dyan. Naka-play all na host ang mga song playlist mo. Yung song playlist ko, nag-i-stop siya kasi may mga CPR na. Yun na lang video ko i-play mo. Yung may sumba. Matagal-tagal yun. Pero thank you. Salamat sa pag-play. Laking tulong na yun. Tapos, ulit-ulit bawal. Sige lang, sige lang. Salamat. Salamat, Sir Milan. Salamat po sa pagtambay. Pag-check. Thank you. I-mute mo na lang, host, yung merong CPR. Huwag mo i-delete. Opo, i-mute ko po. Pero sabi ng ano, i-mute ko na lang siya pag madali na akong ma-moni. Kasi ano pa lang eh, nakakalahati pa lang yung watch hour ko. Sayang daw nung views doon, counted pa daw yun. Kaya sabi nila, i-mute mo pag madali na daw ako ma-monetize. Sayang daw yung ano doon yung view. Kasi, siyempre binaview yun. Para di masyadong, para di masayang ang watch hour mo. Opo, opo. At ang views. Oo, yung isa kong friend, kasi may nagsabi daw sa kanya,
Yung mga CPR daw is ano daw ni Whitey. Ang ginawa niya daw doon sa CPR niya, lahat daw ng may CPR na ano niya, na videos niya, i-delete niya. Ang nangyari, nung dinilit niya, nawala lahat yung ano, yung WhatsApp niya, nawala yung ang tawag doon, yung views, yung likes, lahat nawala. Yung dating ano niya, naging ano na lang, naging yung 2,000 plus niya, naging 300 na lang. Tapos din may nakapagsabi, hindi naman kailangan i-delete, i-mute mo lang or trim, sabi nila, sabi ng iba. So nagpadalos-dalos siya. Talagang dapat nag-isip-isip din, nag nag-aas din. Tapos ano, sariling ano, kung ano talaga yung dapat, kasi kung maniniwala agad-agad, yun yung mangyayari. Nasayang. Ngayon, nagsimula naman siya ulit. Buti na lang, kilala na siya sa ano, sa YT. Maraming tumutulong sa kanya. Mabilis din naman, ano, nababalik yung ano, mabilis tumaas yung mga ano niya, yung views at ang ano niya, ang watch hour. Kasi tinutulungan siya ng mga friends niya na nasa taas. Yung mga kasabay niya dati. Kaya sabi, wag daw ano, wag talagang i-delete. Kasi masasayang, lahat mawawala. Ako kasi, di ba singing, mataas yung ano, ang mataas lang sa akin talaga, yung watch. Kasi ang ano ko, yung views ko is nasa 62, nasa 62K. Samantalang, ang watch hour ko, kawa 1.5 pa lang. Ang tagal talaga, mabagal yung ano eh, mabagal yung, kasi cellphone lang nga yung gamit. Isa pa, ang cellphone is ilan lang. Isa, dalawa, nakikiram ako sa anak ko. Pag matutulog na sila, off yung cellphone. Tapos magpi-play ako ng sarili. Ang dagdag ng WhatsApp. Sa CPR kaya ulit ako kung magkanta ko. Pwede ba akong kumanta? Para di masaya ang WhatsApp mo. Ako try ako magkanta. Akapela. Talaga akapela. Talaga akapela. Are you sure? Nala akong kumanta. Masasayang, baka talaga mas-CPR na naman. Nag-iipon ako ng hindi CPR. Kasi almost lahat na sa ano ko CPR eh. Yung song ko na out of 100, 10 lang ang hindi CPR. Ayaw ko naman yung ano, kasi isipin mo, sayang yung kanta. Kahit nga sarili ko ng kanta, napakinggan ko. James Annie Vlog, tamsak, salamat. Yan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Salamat sa patamsak. Huwag ka kumanta. Sige, hindi ako kakanta, hindi. Baka ano eh, mas CPR na naman. Lahat kasi yung video ko is talaga kanta. Ngayon ano lang, yung ngayong buwan lang ako nag na ng nag-vlog ng hindi kanta. Kasi ano, natatawa nga ako yung sabi, bahin mo naman yung ano, wag na kanta. Hindi ba ko nga, hindi na kanta, sayaw naman.
Nagsumba-sumba ako. Yun pala, CPR pa din kasi yung Zumba is song pa din yun. So, sabi ko, ano na lang ang iba-vlog ko. Sabi nila mag-LS ka na lang. Yung LS naman is, ayaw ko sanang LS kasi mahirapan ako mag-Tagalog kasi yung province namin is Bicol. Hindi ako magaling mag-Tagalog. Matigas yung words ko sa Tagalog. Never pa ako nakarating ng Manila. Dito lang ako sa Bicol, sa province. Salamat sa pagpunta kanina. Salamat din. Dan po sa Premier mo, James Anig Vlog. Saan ka sa Bicol? Naga City po. Naga City. Naga City ang ina-address po para San Fernando. Ayun naman. Hindi naman tayo ng iba. Ay, mind your own. Sa Premier mo, James Anig Vlog. Lagdag niya ng bahay mo. Lahat iba sa Kamso. Kamsor pala. Kamsor yung sa amin, yung Bicol, yung Naga. Kamsor yun, Kamsor. Anong lugar ba dito yung ano mo? Yung alam mo sa Bicol? Naul malaki ang bahay. Siyempre mo naman, malaki na yun, 40, 4.29 feet. Dagas pa nga yan, araw-araw 50. Oo, ganun talaga. Sabi ko nga kahapon, morning pa lang, nangisda na ako, hindi pa ako nagsisipilyo talaga. Nangisda na ako. Nakagain ako ng 60 or 70. Tapos, nung nilagas lang. Nilagas, sobra-sobra pa dun sa nagain kong bayana. Sabi ko minsan nakakatampo, pero kung mag-stop ka, lalong wala na. Kaya fight lang, sige lang. Mama Balen Channel! Good night, Rosebud. Good night to. Yan, may jacket ka na po, baba ng bahay, Mama Belen Channel. Salamat po. Salamat sa pagdalaw. James, hello from Mama Belen Channel. Ayan. Pag nag-stop ka, lalong mauubos. Oo, lalong mauubos. Kahit hindi ka nga nangingisda. Hindi ka bawas. Talagang dapat. Mangisda ng mangisda. Parang yung lagas is normal na yun. Dati nagtatampo ako. Nag-ano ako ng 10, ay ng 30, plus 20 yung nawala. Oops, dapat pala inisip natin, at least may natira, may 10 pa. Yun naman ang dadagdagan susunod.
Kaya talagang tuloy-tuloy lang. Yan, tamsak Mama Belen Channel. Tamsak din dikit. Hindi na ako magbabakas. Dikit lang po ako. Nakapunta ka na ng Bicol, James Ani Vlog? Ano yung alam ng lugar dito sa amin? Hello? James OTW from Mama Belen Channel. And Mama Belen, kantatong tamsak. Sir Gigi Vlog, tusok at tamsak din sa channel mo. Yan, Boy Gacho, Explorer, meron pa pala ako. Tamsak dan, di ko kalimbang all. $4 million in the house. Mega love shout out. James OTW, pati ni Mama Belen Channel. Hanap ka host ng gitarista mo para makakanta ka. Like you, Parameda. Pero go gitara. Hindi na uso yung gitara ngayon. Lahat na ano. Yan, Dabarkads, on the go. Tamsak Danho, salamat, salamat.
Yan, may jacket ka na. Baba ng bahay. Salamat sa patamsak. Magaling ka kasi kung feeling ko nga pang-video okay na yung boses mo. Kasi dito sa ano, pag kumanta ako dito, iba yung ano, sound ng boses ko. Feeling ko pangit ng boses ko. Pero pag sa video okay naman kasi malakas ang tunog. Feeling ko okay naman. Iba pala yung ano, yung headphone lang yung gamit. Para mai-upload mo lang walang CPR. Sana nga merong gano'n. Hira na ang gitara ngayon. Yung ano, yung top talaga dati. May gitara. Si singer din yun. Pero ano, walang nagmana doon sa amin, walang marunong maggitara. Kasi ano, nag-play. Hindi mo ma-play ng ano, ng magdamagan yung mga kanta ko. Kasi nag-i-stop. Alam na, pag nag-i-stop, CPR. Kaya na ano ko na-realize ko dito sa mga bago kong upload, yung mga video-video lang kung saan. Okay pala yun. Walang CPR. Tuloy-tuloy lang kung piniplay. Ayun pala yung dapat. Kaya nagbibideo ako ng mga 1 hour para sa WH ko. Then tinitingnan ko talaga, mabilis sa much hour. Hindi kagaya ng mga singing kasi yung mga kanta is 3 or 4 minutes lang. Kahit pa ginawan ko yun ng playlist, kulang pa din. Hindi pa din makagain ng watch hour na mabilis. Hindi kagaya ng mga video ang ginawa ko ngayon. Kahit sa daanan, nag-video na ako. Sa mga daanan, okay lang pala yung ganun. Kasi pag play mo, tuloy-tuloy, hindi mag-stop. Kahit hayaan mo lang dyan, kahit matulog ka, okay lang, tuloy-tuloy yung play niya. Yung pala yung ano, yung pala yung advantage at disadvantage doon. Kaya pala yung sabi ng iba, uy, ingat, ingat kapag po, ingat daw sa post. Bakit yung naiingat ako sa post? Kanta lang naman yung pinupost. Yun pala, puro CPR. Salamat. Kasi maganda talaga yung mga pumapasok sa mga LS ng mga ano, malaki na ang bahay. Marami silang nabibigay na mga payo. Then tayo naman, pakinggan natin sila. Pero hindi lahat dapat ano, ah, nagsusunod agad. Kasi kagaya nung ano, nung friend ko, nakinig doon sa isa. Ay, lahat anya yung post mo, CPR. Delete mo anya yun. Hindi anya yun pwede kay YouTube. Dinilit niya naman. Kaya yun, nawala yung ano. Dapat mamamonetize na siya kasi yung WhatsApp niya is marami na yung ano niya, yung niya, ang dami-dami na 2,000 plus na biglang nawala yun lang. Ang mga, nung dinilit-delete niya yung mga ng ano niya, post. Ano lang, talagang makikinig pero pagtatantuhin kung ano talaga. Mute lang, oo, mute lang pala talaga. Hello, 5 million in the house. Yung iba, yung iba kong friend, alam ko. Tinitingnan nila ako, pero hindi.
Oops, hindi sila nagpaparamdam. Pinapanood lang nila ako. Misis kayo. Yung iba, wina-watch lang ako. Ano ba ako mag-host? Gano'n. Kasi alam na, shy type ko yung Melanie De Los Santos. Hindi yun mag-ilis. Kasi yung singing ko nga, hindi ako nag-live. Bihira ang live ko doon. Nagkakanta ako. Picture lang, naka-front page. Yun pala, okay lang pala yung picture lang. Kasi lately, i-mute din naman. Picture lang ang lalabas. Mawawala yung song. Kahit yung mga live video ko. Na-mute na yun. Wala nang kan. Okay lang pala kahit Maricel, Abel OFW Dubai. Tamsak Larab. Salamat sa patamsak. Yan, may jacket ka na. Baba ng bahay. Thank you sa pagdalaw. Thank you sa pag-attend ng live ni host. Yan, baguhan lang si host. Pero nag-aayuda si host. Maraming nangingisda gitara. Maraming magaling sa gitara dyan. Siguro. Yan, sa Explorer. Nagbaba ng bahay. Love guys. Baba kayo ng bahay. Yan. Tamsak ako lalab sa incoming LS ko. Sige lang po, sige lang. Baba ng bahay. Baba mo bahay mo, Marcel. Abilia. Abila. OFW Dubai. Sige lang po. Number 3 na ako. Salamat. Kanta ba yung nilay mo? Salamat sa pag-play. Pwede talaga. Naniniwala na ako ngayon. Makakatulong talaga yung yung live. Kasi may mga nakakausap. May mga tumutulong. Kaya wala kasi akong trabaho. Kumbaga, lang ako, housewife. Ganun. Type ako, andito lang ako. Tapos pagtapos ng mga gawain, tapos na. Iko, kung yung ganito, pwedeng kumita sa ganito, so, pwede na to. Pwede na to. Kesa na, ma-achieve ko. Yan, Marisol Avila OFW Dubai, nagbaba ng bahay. Love, guys. Ayo. Yan, tamsak sa'yo, Marisol Avila OFW. Wow, ang laki na ng bahay mo. 4.44. Sana all, malaki ang bahay. Avila OFW. Maricel Avila OFW Dubai. Yan, tamsak po sa premiere mo. From Explorer TV.
Lapagan, sabi ako. Yan, Lapagan, samsakan di 8:30, 8:31 ako. And another one. Say mo na. Salamat sa pag-stay sa bahay ko. Sana host, pag sumikat ka na, huwag ka makalimot. Ang galing mo po. Talaga. Thank you. Thank you. Talaga, galing talaga. Thank you. Alam ko, ano eh, magaling na ako sa ano eh, sa video kitchen. Dito, dito sa Bicol is libangan yung mga video okay niya. Ito yung space namin dito, yung mga nanay. Sabi ko, pwede pala yung command. Kaso, ito lang yung problema. CPR. Yan, number 4 na ako sa iyo. Salamat. Thank you very much. God bless you, Hector. Ulitan, ulitan mo. Makatulit maghanap ng gitara. Yung mga gitara, ang alam ko naman, yung mga gitarista dito, ang mga song, yung mga song nila, mga old. Dapat pala aralin ko yung mga old din na song. Hmm, pwede. Pagkataon. Kaya pagkakataon talaga. Salamat guys. Bye po. Gusto ko sana kayong kanta. Ang problema baka maging singer na naman. Kanila. Hindi. Magiging mo na ako ngayon ng hindi CPR kasi kailangan ko mag-play yung hindi na ako gigising ng midnight para i-play ulit kasi nag-stop dahil sa CPR. Eh, ayan mo na ako, hindi mo na ako. Yes, Kamal, hi. Yan, may jacket ka na. Baba ng bahay, yes, Kamal. Salamat. Kung kaya nila, tugtugin yung song mo. Mas maganda. Yung sa mga banda kaya, di ba yung CPR, yung kung sa banda ka kanta? Kasi sa mga city, di ba, may mga parang ang tawag doon, bar, di ba? Meron doong guitarist, ganun. Oh, what if pumunta ako sa stage, din magpa-video ako? CPR pa din kayo yun? Tingin mo, per TV, yung sa mga ano, banda. So, yes, Kamal. Baba ka ng bahay, may jacket ka na.
pang 32. We got to. Pagkad from pang 8:37 up to you. Mga tulong tamsak. Maricel Avila, OFW Dubai. Salamat. Dalaw. Pwede ka kumantahos. Gamitin mo phone mo, headset, tapos rinig mo ang tugtog kita. Oo, yun nga yung gamit ko dati. Ito, ngayon lang itong ano, itong ganito. Dati yung ginagamit ko, headphone lang talaga. Ito, ang ganito, ito lang. Direct sa ano, sa phone. CPR pa din, kasi may sound pa din yun. CPR pa din. Halos yung lahat ng kanta ko na yun, halos dito lang yun, sa headphone. Minsan yung headset. So, yun lang yung mga ginagamit ko noon. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganito. Ngayon ko lang ito ginamit. Pero feeling ko nga, hindi ko nakukuha yung timpla dito ang boses. Kasi pinapakinggan ko naman yung boses sa video. Sabi ko, ba't maganda din ang tunog? Baka hindi ko lang makuha pa yung timpla. Kailangan di marinig ang tugtog sa live mo. Ikaw ang makakarinig na. Hmm, ay ibig sabihin, gagamit pala ng dalawang CP. Kasi yung isa, din kumuha ng ng sound, din yung isa is magbi-video lang, yung parang acapella talaga. Sige nga, try ko ngayon, ano itsura ko doon? Sabi ng nanonood, talaga kumakanta siya, walang background music. Sige nga, try ko ngayon, pwede talaga. CPR pa rin, kahit acapella. Ay, hindi naman siguro, baka hindi naman yung acapella, baka hindi naman CPR yung, ay, ang alam ko kasi, yung CPR na sinasabi nila, kagaya ng mga bagong artist ngayon na singer, pag kinanta mo na halintulad sa kanila, CPR pa din yun. Ay, iwan ko. Pero ito try ko. Try ko nga yun. Hindi yun hindi yun CPR. Kaso hindi na yun, hindi siya masyadong okay kasi yung kanta talaga is 3 minutes lang. Kumbaga, yung ko ngayon, yung goal ko ngayon is dapat yung mga mahaba na para pag nag-play ako, hindi na magigising ng ating gabi para ipatuloy yung play kasi nag-i-stop. Siguro mga ilang LS ko lang, magdamag ko na yung mapiplay. Play ko na lang ulit para sa what hour. Kung sa song lang talaga, yung mga song is 3 minutes or 4 lang. Mahaba na yung 5. Then bere yung 6. Dapat talaga yung is mahaba sana. Kahit gawan mo ng playlist yung mga 3 minutes na song or 4 minutes. Maraming song bago ka what, maka 1 hour. Hindi kagaya ng isang video lang. Mahaba. Yun. Mabilis lagi na. Ikaw lang makakarinig ng. Sige nga. Try ko nga yun. Taga-Bagas ni Milan. Hi. Salamat sa facility. Kumusta ang work? Out na ba? Isa pa, kung narinig man yung notebook,
Pababa, papagalin mo ng oo, para maiba ano, papagalin ko yung kanta. Hmm, puwede kakaiba yun. Pero ano kayang itsura? Wag mataas ang note. Hindi hindi ipapares dun sa kanta ng original na voice para hindi CPR. Pero ano yung, surveillance, 'di ba kayo lahat yung LS niyo 'di ba, lahat mga singer yung mga host doon, magagaling kumanta. Ano yung ginagawa ninyo doon sa ano, sa LS na yung kumakanta lahat, 'di ba CPR yun? Anong anong solusyon ninyo doon? Mini-mute din niyo ba yung LS niyo after? Tapos ito nakatambay, nalobot yung isa. Salamat sa pa-play. Isa pa, kung maririnig man yung note, try mo yung own house. CPR yun. Pagtapos ng LS mo, mute mo lang yun. Mag-LS din ako na madaming kanta. 'Pag nakagina ako nung video na magdamag ang replay na hindi na ako maggigising ng ating gabi, puwede na. Puwede na akong mute lang yung mai-play na ako na damagan. Mga ilang ano pa, mga ilang LS pa. Kasi yung group mo, Sir Milan sa TV 'di ba? Yung mga ano, post mo doon, magagaling kumanta. Lahat sa LS 'di ba? Sa LS niyo makikita. Sige daw natanong ko sa inyo magtatanong. Sharing. Ah, oo. Si isa lang yung naka-address doon 'di ba? Kung sino yung nag-LS. Number 6 ako sa'yo. Wow, salamat. Salamat, salamat. Sharing nga yung madaming ano. Paano ba maglagay ng StreamYard? Paano maglagay ng StreamYard? Naghahanap pa ako ng kabady. Wow. Feeling ko mas maganda yung may kabady. Hindi boring. Hindi mawawalan ng kausap. Para umakyat din si Sir Milans din kakanta din siya sa kakanta ka din Sir Milans sa LS ko. Kumanta ako doon sa live mo. Nirinig. Pinanood ko yun ng paulit-ulit sa'yo. Ba't ganun ang mukha ko? Sabagay, accept ko na yun. Pangit talaga. Kumanta ako sa LS. Sa LS. Kaya may ano, may mga bagay. Aralin ko. Aralin ko susunod. Kung paano maglagay ng stream yun. Para pwede ring umakyat dito sa LS. Para marami tayong madaldal. Lang ang daldal ko. Hindi masyado madaldal. Nakapo sa ano, sa Tagalog. Kasi Bicol yung province ko. Hindi talaga pa ako nakarating ng ikagama yung Tagalog.
Kumusta ang trabaho sa ambulance? Ganda ng mga sumuho. Salamat. Salamat sa Expert TV. Galing-galing. Talaga, ano ba yung song na nagustuhan mo doon? May song ako doon na gustong gusto. Yung mga neighbor ko dito, pag may mga occasion kami, yung ano, pinakagusto nila, yung lason mong halik. Ito ulit-ulit yung lason mong halik. Kasi yun yung ano, yung bigay na bigay ang ano, ang boses talaga. Punta ka po sa Google search. Search mo yung StreamYard. Sign in mo yung ticket. Aralin ka. And aakit, aakit kayo. Dito tayo mag-usap dito sa LS ko. Lahat po maganda. Salamat. Tambay po ulit po. Bawal dito. Sige lang, Sir Milan. Salamat sa patambay. Salamat, salamat. Wala pa akong narinig na sumablay ang nota. Talaga? Walang notang sablay? Sana all. Wala. Ibig sabihin, Sir Explorer TV, hindi ka ba gumagamit ng play na anong tawag doon? Kasi may nagturo sa akin yung pag-play na ginagamit yung incognito ba yun? Incognito. Then, pag in-incognito mo yung pag-play, set mo siya doon sa number 2 para yung mabilis yung pag-play. Para yung alimbawa yung para mabilis matapos, din yung what's or din is mabilis. Ganon, ginagawa ko ganon. Pero hindi pa rin mabilis para sa akin kasi yung pamplay ko naman kasi is cellphone lang. Kaya hindi ko masyadong napakinggan yung mga upload ko. Sinasilent ko lang siya while playing. Gumagamit din po ako, pero bihira nga. Kasi paano mo naman talaga mapapakinggan? Maganda ba talaga yung kanta kung naka-incognito tapos number 2? Pwede naman. Milan, salamat sa dalaw-dalaw. Ganda kasi. Ganda kasi ang mga song. Mahilig siya. Ay, oo. Oo. Ako nga sarili kong kanta. Napakinggan ko pa ulit. Sabi ko, kanta ko na. Sabi ng ano, kanta mo na. Ito pa yung, kasi ano, parang, wala lang. Yung song mo naman is, bago mo naman yung kinanta, inaral mo yung, pinipil mo din yung song na yun. Kung kinanta mo na, pinapakinggan. Pero, ang pinaka, noong hindi pa ako marunong, once na in-upload ko, pinapakinggan ko, hindi pala pwede yung gamitin yung account mo mismo. Yung account mo mismo ang magpe-play sa sarili mo. Kaya kailangan yung may ninja. Kasi dapat yung ninja yung gagamitin sa pag-play. Kasi natitrace yun ni, ni wife. Bawas automatic pag nag-play ka ng sarili mong video. Kaya talagang kailangan i-incognito sarili para hindi natitrace niyo. Maganda kasi ito yun. Mas gusto ko yung i-play kasi mga,
Ano yung select mo na kanta? Kasi ano yun, separate doon ang Tagalog at English. And meron din yung mix all, yung lahat nandoon. Separate din yung sa Christmas song. Oo, dalawang upo. Ako nga eh, magpe-play ako. Yung tulog na yung anak ko, inihiram ko yung phone nila. Pag hindi nagamit, yun, piniplay ko. Inihiram ng cellphone. Wala, ito lang yung gamit kong cellphone. Pag may LS na ganito, inihiram ako sa anak ko ng cellphone. Ang ano, ang dagdag sa, ah, para may pang-ayuda. Grabing experience dito sa ano, when ang oo, oo, kailangan may pang talaga. Yung ano, yung experience ko dito, yung ang ginamit kong ano, ang ginamit kong pang ngayon, pangisda, yung ano ko yung second account ko. Yung second account is hindi man siya yung ninja pa rin siya, pero feeling ko legit naman yun kasi yung mga ano, lahat naman na ninja post, may upload talaga na video. Madami nga. So, lahat yun, may upload na video. At may ano yun, may mga dikitin yun at may mga comment. Nung pumasok ako sa isang LS, ah, maano ako eh, anong tawag doon, active ako sa mga LS, dating sa LS, pag high 1K na, lahat yun kalimbang ako, para pag nag-LS sila, titig ako. Tapos, meron doon na nasa 2 testa yung bahay. Bell-all nga, bell-all. Then, minisage niya ako doon sa LS niya. At daw, nagbe-bell-all ako na wala pa man daw, hindi pa man daw, nagdagdag yung, niya, yung sub niya. Tapos, parang nafaya ako doon. Hindi daw nagdagdag. Tinignan ko yung bahay niya, hindi man ako, hindi ako sinungaling. Legal tayo, di ba? Legal tayo, di ba? No, yung feeling ko doon is parang nakakaano, nakaka-disconnect. Nag-enjoy ka sa ano, pag wait, wait. Tapos biglang may ganun din sila. Yung mga subukin sila na, mga tao din sila. Ayun. Baka hindi lang nagustuhan yung mukha. Parang ano, since noon, parang ayoko na sana ayoko na mag-wait, wait. Yung parang na ako. Samantalang, hindi niya natitignan yung buhay niya. Hindi man talaga siya, aabanti or guguhit. Hanggat hindi nagiging 10 yung dikit sa kanya. Kung isa lang naman ako, hindi man talaga yun guguhit. Or minsan, oo, tama, delay yung yung dating. Nag-judge agad siya. Minisis niya ako doon sa room na maraming tao. Parang ako, parang siyempre na heart na sensitive ako. Tapos, since noon, parang ayoko na. Pero, tuloy-tuloy lang. Kung hindi rin wala talagang mapapala. Sabi ko, kahit dito, i-enjoy ko yung picture. Meron din palang meron din kaya sa pagsubok. Pero kaya, kahit lang, kahit lang. Ito na ang pinaka-imahe ng sorry. Kahit lang. Tapos,
Hindi ko na lang sila tinalo. Hindi ko na inalis ko na lang yung bell all ko para hindi na siya lumabas ulit sa screen ko. Para hindi na ma-heart release. Maiwasan din yung gano'n. Pag mga mataas na ang ano, tipo, ng ano na din sila ng ano. Sana yung mga mataas, huwag naman yung tulong pa nga. Kasi narating na nila yung okay lang naman kahit hindi yung main kasi basta may upload eh. May mga ano, okay naman yun. Hindi ako doon nagtatampo. Hindi ako doon nagtatampo. Ang nakakatang yung nag-message pa sila na ganun na na, parang nangluloko ka. Ganun. Nag-upload pa naman ako ng ano, bagong upload pa naman ako nung vlog ko na nasa simbahan kasi lector ako sa Paris dito. Nagbabasa ako ng mga gospel. Every Sunday, nagbabasa ako ng gospel sa mass. Nag-upload ako ng ganun. Tapos, dun sa LS na inattend ko, yun yung pang ano ko. Tapos ganun yung ano, ganun yung, ganun yung, ako tuloy lang. Kaya yung iba, maraming nadidismaya man. Kasi yung iba naman, kasi tas na yung ano nila, na yung ano nila. Ano hindi lahat yun. Sabagay hindi naman lahat yun. Kasi marami naman talaga mabubuti dito. So, totoo na-enjoy ko ngayon. Marami kang nakikilala, yung mga ano, yan, mga kagaya nyo, ang iba nasa ibang bansa. Kahit nandito ko lang, nakakausap sila, parang nakakapunta ka na rin sa lugar. Ako, hanggang dito lang. Kahit nga may nila, hindi ko pa narating. Number 8 na po. Wow, salamat. Yan mo lang, host. Oo, lahat yun. Lahat ng dinidiktan ko. Pag nasa LS ako ng iba, lahat talaga yun, may dikit. Pag nagkalimbag ka, may dikit. Ito na ako hindi magdikit kasi yung ano, yung pero pag nasa LS ko talaga, legal naman ako. Grabe. Tapos na-mention ako doon na ano daw na nagdikit, nag-message, ano daw ako, nagpapas, pero hindi naman dumikit. Oh, bakit ganun? Samantalang dikit kalimbang ulna. Wala man daw nagdagdag. Hindi nga yun dadagdag kasi pag 2K plus ka na, kung hindi makaten ang banana mo, hindi pa yun maguguhit, diba? Hindi nyo yun ang message agad ako. Din, pati yung host doon, ay, oo, anya, mali, anya yung ganyan. Ba't ganun? Sobrang iya. Kaya talaga, yung moment na po, kahit merong video at merong kaya nga, kahit kahit nga talagang idikit, nalalagas din. Kasi pag over talaga yung pangingisda mo, nalalagas din. Ako observe ko noon, nung bago lang ako, kasi itong mga LS na to, na-discover ko lang to yung lahat na to, nasa 400 na ako, yung bike. Saka ko lang na-discover na may LS pala, na mabilis pala makagain ng banana dito. Kasi dati, nag-post ako, nagsisend lang ako ng link sa ano ko, sa Messenger. Parating na ano ang account ko, anong tawag doon, natitemporary lang kasi na-oversend ako ng link. Na-oversend ako ng link. Yun lang yun dati, doon lang ako nakakagain ng subscriber. Pero dito, hindi ko alam na sa mga LS ko lang ganito, pwede pa lang makagain ng mga subscriber. Oh, kaya late ko na ito na ano, late ko na ito na laman.
Sana ma-play mo rin ang iba kong videos. Oo naman, oo naman. Bago ako mag-ano, si ito naman ang nanditong city ngayon. Tayo mo na yung isa. Wow, sanay na. Salamat, salamat, salamat. Okay. Marunong po ba mag-gitara ang mister mo? Ay, hindi. Yung mister ko is, welder. Welder yung trabaho niya. Marunong siyang kumanta. Marunong siyang kumanta kasi may ano din kami doon, yung parang yung beat. Meron kaming kantahan. Yun, doon lang kami doon lang. Magaling siyang kumanta, gano'n. Pero yung sa gitara, hindi. Wala kami nung gitara dito. Ay, hindi talaga. Saka, busy rin siya. Yung vlog ko na ganito, nandiyan lang siya nakikinig. Pero ay, wala siyang time sa mga ganun. Kaya, okay lang. For me in the house, hindi. Ramdam naman kayo dyan. Ang iba, binabiyo ako. Pero hindi nag-message, hindi ako kinakausap. Ramdam naman kayo, guys. Iba ng bahay. Alam ko yung iba, yung mga friend ko dyan, winawatch ko, ba't nila ako? Pero, hindi miss. Ano kaya ang maka-upload dyan sa ano? Alis ng oras. Sabi ko sa'yo, andyan talaga si Sir Milans. Ay, Sir Milans, ano, kumusta ang trabaho? Sir Milans TV, bigyan may galat ka tao. Kumusta ang work mo dyan? Search mo host yung jobs, Paramida, parang Bicol din. Ang galing din kumanta, mga old song. Parang mag- noon, kasi yung yung Mr. Chris podcast na 12 years and 8 months, yan yung old niya sa akin. Nagkikwento siya yung mga noon. Ano daw talaga, gitara, hindi man dito, pag ano daw, pag naghaharana sila, gitara, magaling din siya. Pero hindi niya talaga natutunan yung gitara. Masters ko si Jibs para meron. Familiar din yung name. Ang iba kasi yung anak ng friend ko, song din siya. May studio sila. Ang ganda-ganda ng sound ng kanta. Sab- sabi nung friend, hindi man yan magaling kumanta, pero napapaganda ang boses dahil daw doon sa artist. Maganda. May sariling studio. Ang ganda-ganda ng boses. Kasi maganda nga talaga maganda yung sound, maganda yung sound system na ginagamit. Kasi may sarili ngang studio. Iba talaga yung nagagawa ng ano, kayang bumili ng mga
dapat yung mga song mo, kasabayan din ng mga song na ano, natuto ako ng mga old songs sa kanya. Pero yung sa akin, hindi niya kaya. Yung mga song, mga, yung mga, yung mga bagong labas na aral. Mabilis, mabilis tumikat. Anong tawag doon? Mabilis dumami ang, ano ko doon, ang views at ang like, mga bago. Kasi yung mga not familiar, mas maganda yun. Meron nga ako dyan mga song na 1.6 ganun ang views. Kanta lang. Kahit 3 minutes lang yun. Madami. Yung ano ko, yung bago ngayon, yung last mong halik, sa 1 first, 1 ang views lang sa kanta. Yung mga ganyan dyan. Pag mga bago, kaya yung mga bago, naaral ko agad. Tapos ko agad. Mr. Gacho TV, hi, good evening. Hello, hello, kumusta po? Kumusta ang gabi natin dyan? Salamat sa pagdalaw, salamat sa pasilip-silip. Mr. Gacho TV, baba ka po ng bahay para malablat mo. Alala ko tuloy kanina, sa akin din news. Okay, okay, okay. Alala ko tuloy kanina, di ba, doon sa LS ko kaninang hapon. Diyan na naman si, di ba? Talagang may ganitong natatawa talaga kapag ganito ang mga ang mga tao, ang mga pangalan. Ayokong banggitin. Nandito ako sa ang kubo namin is nasa gilid ng daanan. Tapos babasahin ko ang pangalan is Luma. May makarinig sa akin na iba. Baka sabihin, may kausap ako ngayon. Luma. Jajakitan kita. I mean, at ganyan yung pangalan na ginawa mo. Thumbs up. Palpak sa'yo, ho. Salamat. Salamat, salamat. Salamat sa thumbs up. Salamat. Sige, baba ka ng bahay. May jacket ka na. Kaya kung i-mention yung pangalan mo, baka may makarinig sa akin nito. Kaisipin, kung sino yung host, makinig lang po ako. Host, kinig po ako. Kaya lang muna. Ha, hindi ka pa nag-dinner? Sige. Salamat, salamat. No. Yan, nagkuha ng bahay. Ay, Jung Jung Vlog. Wow, ako sa'yo. Dati hindi ko kamsak na lang. Sige, hanapan kita na. Malidikit sa'yo. Ba't ganyan ang ginawa mong pangalan? Hindi ko babasahin yung pangalan. Hindi ko babasahin yung pangalan ng alagad mo. Tatamsak na lang kita. Oh. Sige, hanapan kita ng alagad na hindi pa dikit. Salamat, salamat. Hello.
Million in the house. Guys, baba kayo ng bahay. Hello, Mr. Katwa. Baba ka ng bahay. Salamat sa patambay-tambay dyan. Salamat sa pakikinig sa daldal niyo. Wow, siguro talaga. Oops, masasanay na ako mag-Tagalog. Dati ayaw ko mag-ano. Dati ayaw ko mag-LS kasi hindi ako marunong mag-guess ko yung words ng Tagalog. Tagalog. Sige, Miguel, shout out. Okay. John Jun TV Vlogs Official. Thumbs up dan dikit kalimbang all sa'yo. Hindi na ako magbabakas. Salamat. Post. Post. Nasa social media. Ayaw. Kaya anong problem yan? Hindi. Yung ano ko, yung binyo. Itong kubo namin is nasa gilid ng daanan. Kung may dumaan na ano, may dumaan na other people, baka sabi niya, sino yung kail? Si Mal niya. Ibahin mo na lang yung ninja mo. Huwag ganyan yung ano, huwag ganyan yung pangalan. O, tingnan mo, yung dumaan lang na tao, ganyan na kayo. Sino sa ba asawa mo? Walang asawa na hindi sila nagsiselos. Hindi man, hindi man. Understanding naman. Yung iniisip ko yung ano, yung mga makaririnig. Ah, palitan mo na yung ninja mo, iba na lang, iba ba? Ano ba yung work ko? Lecture ako sa Paris. Tapos ito, nag-ilis ako. Tapos may mention ko yung ganyan. May kanina nga, iwan, ang pangalan niya doon sa, ano, ninja niya. I love you din. Pag mention ko yung tawa ako, sabi niya, ba't ka tumatawa? Kasi yung words na yun is very special. Bihira mo yun i-mention, di ba? Tapos sa kanya, bibighain ko lang dito ng paulit. Huwag man yung ganun. Pangalan ng alagad ko. Kaya nga. Huwag na yung ganyan na pangalan. Ibayin mo na lang alagad mo. Kasi may mention na tayo. Hello. Tingnan mo yun si Sir Milans. Ang pangalan niya. Tirador ni Milans TV. Salamat Sir Milans. Ikaw lang yung mayayain. Please, ako lang siguro talaga. Siyempre yung ako nga. Nag-lecture ako sa ano, ba? Tapos, di sila sanay na nagdadaldal ako ng ganito. Wala ako nag-PLS, hindi sila sanay sa ganito. Of course, pinapakinggan nila yung mga sinasabi ko. At nagsasalita ako mag-isa. Tapos, may mention pa akong ganyan. Sige, sige. Sir Milas, sige, Miguel, tapos kayo dyan. Kumusta ang work? Sige, pag nakita kita sa ibang LS, sige. Okay lang. Ang dami kong pinasukan na LS, okay lang sa kanila. Sige, salamat na lang sa uy, wag bang ganyan, wag ka naman pagtampo. Hindi man yun ano, kasi na ho. Uy, ito pa agad.
Salamat sa ano, salamat sa alam. Yes, forget to po. Sir, forget po, taga saan po kayo? Yung iba, pasilip-silip lang. Alam ko nandyan kayo, oh. Five, ano, 6 million in the house. Kami kilap house. Oh, stop niyo naman, Sue. Hindi. Po. Anong oras na ba dyan sa inyo? Sige lang, it will. Kami lang. Busy ka rin ba? Busy in the house. Kami uh, siguro mga ano, mga 9:20, 30. Mag-in na rin ako. Hindi nyo na ako na. Thank you sa lahat. Lahat ng tumalo sa atin. LS, ang oras na. Oh, may 3 hours na din pala ako. Haba-haba na itong complaint. Haba-haba na. Salamat daw sa time. Salamat sa pag-stay. Kami lang sige. Explorer TV, salamat po.
Million in the house. Oh, oo, oo. Marami akong pinapasukan na ano, na LS. Eh, naiingis talaga. Ang lugar niyo, Mr. Ganyan. Oh, saan dito sa ano, sa Bicol? Kuya Randil, Lansan, Kamsa. Thank you very much. Salamat. Salamat. Yan, may jacket ka na. Baka ng bahay. Pag ginahus. Meron ka ng jacket. Salamat, pasensya na. First time ni Us, hindi pa makuha-kuha yung mabilisan na galaw. Kumusta po? Kumusta? Uy, ang taas na ng bahay. Hindi ako pagkukutan. Dalan sa hindi ka ba nag-LS ano? Kuya Randel Lansang? Yung mga vlog mo ba, lahat lang ano? Tapos, ay, mas okay. Salamat sa bahay guys para mapakain natin si Lulu. Grabe. Ay, yan, Sister Milan. Bakit ng bahay? Landalansang. I got to. Bakit yun ang mag, ano, uh, madaming kamusta.
Saan ka, Kuya Randel Lansang? Termilan. Hindi kami kita. Ang sakyan, di Randel Lansang. Pampakain na kay Lulu. Dagdag pampakain kay Lulu. Daming buko. Apat, Randel. Randel Lansang. Ano na yung part po. Mag-get tomorrow. And call. Si Randel. Salamat. Salamat sa ano na ito. Million in the house. Oh, Randel. Randel Lansang.
Hello. Dan, sa yung mga alagad ko. Salamat, Sir Expert. Salamat. Salamat po sa pag-watch. Sa pag-play po. At least na yung, yung dinner. Nung, expert. Blender. Ambulance. Oh, number 7. Oh, may lahat. Lahat. Bakit ng bahay? Sir Expert. Bahay. Report. Report. Lord. Uh, sa gilid ng daanan. Ito po namin is malapit sa daanan. Yung mga padaan. Ayun. Pag sa loob, kumakail. Kaya po. Ang oras na po.
Randlan sang. Salamat. Ganda sa akin yan. Sir Junjung Vlog. Kasi yung ginamit niya. Ano, heart. Yung ginamit niya. Ko. Gandang gabi po. Gandang gabi. Salamat. Kami ng pod at sa uy, gato. Alam sa pinagdikit. Salamat, salamat. Marina Banggiman. Aba, manarunong ka rin. Ikaw talaga. Salamat. Salamat sa pag-ista dyan sa akin na pinapatawa ako. Thank you, thank you. Narinig ko lang yun. Tama, tama. Hindi naman yung tama, tama. Indo. Marina Banggis Indo. Ito po mga pwede na garo ano, garo mga kandidato. Okay ng ano ang okay, manang okay manang hapos dito at magaling din ko sa anak ko. Ito ba yan? Yes, sila. Okay.
Puwede pala yung gano'n ano, dalawa ang CP gamit mo. Tas nakausap mo yung sarili. Sige sa playlist niya. Tinuturo ko. Salamat, salamat. Forgot to explore. And another one, forgot original, forget report, tapos may FB, ah, pa, ano, ano na, then kung may mga group, add na lahi tayo. Medyo malayo pa. 2 or 3 hours pa yung biyahe. Sino yung nasa dait? Kakilala mo? Oh, medyo malayo ka. Oh, yan. Yung labo. Oo, ganun din. Labo. Oo, ganun din. Parang ganun lang yung mga gap nila. Mga 2 hours yung break. 2 or 3. Hit. Punta ka ng labo. Yes.
Malayo pa rin. Malayo. Bus yung bus yung pero yung ano mo, that from Kandilansang. Kandilansang, dan ako sa'yo, 10 ayod ako sa'yo, tamsakdan, 5 all. Hindi na ako nag-box. Kandilansang, dan ako sa'yo, from God. Ng bahay mo, Kandilansang. Kami sige, yes, malaki ang bahay niya na 4.50. Sana all malaki ang bahay. Maliit sa bahay. Target
from Randall. Explore Explorer. Maliit pa rin. Ah, bigat siya dito. Si Randall. Or bigat ang house out. Million in the house. Sige, Miguel. Ibang dala na yung ano yung LS sabi ko na yung card ka. Bigat ba?
Mag-end na. Mag-end na. Salamat, salamat. Salamat sa time. Sir Explorer. Regards to Randall, salamat. Pangan, salamat. Salamat sa lahat. Mag-end na po ako pag 10. Salamat sa time. Very much appreciated yung effort. Wow. Uy, may si Hula. Make moderator yun na. Baba ka ng bahay mo para matamsan ka. Mag-end na ako. Uy, may nice. Nice. Talagang may tukaran. May tukaran. Salamat marami yung salamat din ng marami. Effort. Student. Ang sakdan sa'yo, Ayumi Anahisi. Dating di kayo. Yan. Tamsakdan, dikit kilimbang all sa'yo. Wow, sarap ng kape. At niya rin ng bahay. Di mag-iwan ako sa'yo ng bakas. Yan, dan ako sa kiss mo. Ayumi Anahisi. Salamat marami sa mga tudo, mga susunod na piko sa mga song mo. Wala nang bakas kasi nabakasan ko na. Oo naman. Tingnan mo na lang yung mga yung WH mo kung meron po bang magbago. I'm sure may magbabago sa mga susunod. Yes. Salamat. Explore TV Dan from Oymenaisi. Salamat. May nasa thank you po from expert.
Ang galing-galing parang magluto nito si ano, si Umi Anaysi. Mga cookies yung mga ginagawa niya. Sarap, daming views. Oh, sure, friend, ay. Yung mga ano, yung mga words nyo ha. $9.56. Okay. Ayudahan. Yung alagad. Yung anaysi. Umi Anaysi. Then make it. Tamsakdan, dikit kalimbang all sa'yo. Umi Anaysi. Ang tatlo. Yan kita ng 5. Mag-ianta ako. Yan. Tamsakdan, dikit kalimbang all sa'yo. Umi Anaysi. Malang bigay ko sa'yo ha. See you tomorrow. Tamsakdan, dikit kalimbang all sa'yo. Ang 5. Thank you so much. Thank you guys. Thank you. Uy, may NIC. Mag-end na ako. Salamat. Salamat. Sandala. Salamat sa explorer. Papi. All. Yes. May NIC. Oh, ha. Nagkakaintindihan kayo, ha. Yung mga words nyo. Sana all, madaming language. Salamat din ng marami host. Tulungan mo ako sa WHO. So much. Okay guys, good night na. Hindi, may 1 second pa. 9:59. Salamat. Ano nga ba mag-open? I-open ko. Okay, sakti. Okay, na. So, good night guys.